birthday, Pia! Dun, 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 dun. Happy birthday! Happy birthday! Mag-wish ka man, wish. Wish 1075. Anong wish mo? A dream is so... Shout out! Shout out nga pala din sa ate ko na happy birthday. Shout out sa kanya. Happy birthday sa'yo. Kain tayo! Cheers! Happy birthday, Mia! Happy birthday, ate kong magandang... Wow! Say thank you, Daddy. Montageris na. Sorry! Say thank you, Daddy. Say thank you, Daddy! Hi guys! Welcome to my vlog! Hello, Vertigarist! Kain na wrist. Delicioso. Tig-3 tayo lahat yan. Tig-3 tayo lahat. Apat to sa akin, tato sa kanya. Welcome back! Welcome back to Pia's 18th birthday. Happy birthday. Happy birthday, ate! We're gonna have a short program. So the first part of our program, 18 roses. So ang first dance po is ang daddy. So meron na po akong dalang 18 roses. Ito po. 18 roses po yan. So ito po yung 18 roses. 18 roses na po yan. Ito na po yon. Appreciate nyo na lang po. Dahil po naka-lockdown tayo, hindi kami nakabili ng ng bouquet at saka ng 18 roses. So ito na lang po yung 18 roses. So ako na po yung magsasayaw kay Sofia. Sino yung naghaha? First dance po. Wait lang po. Wait lang, tataas ko ngayon. Yan. Picturean mo. Dami kami roses. 18 yan. Madami yan. Mga 30 minutes po kami magsasayaw kasi nadalaw lang po kami. So, okay. Dito kasi kami hindi kami nakapalengke. May padit ka lang, padit. Ang next po na magsasayaw kay Sofia is ang last dance po dito sa gabing ito. Ang kanyang kapatid na si Daniel. Ba, hindi mo pa inukot yung
So, the next part of our program is the presentation of the 18 candles. 18 candles po yan. I-represent na po ni Pau Pau ang 18 candles. Give it to Ate Pa, Ate Pia. 18 candles. What's your message to Ate Pia? Ay, di ba message for Ate Pia? Ate Pia, Ate Pai, harap ka dito. What's your wish for ate? Down there, bebe. Halap ka dito. Si Roma ba? Wow! Next, Mami Relaya. And Daddy. the final candle is Iiyak na yan. the mother of all mother, Mother Relaya. Message. Thank you po sa lahat ng nag-record. We appreciate your presence. Message mo kay... Why are you crying? Why are you crying, Pia? Thank you pala, umiiyak ka na. Okay pala to! Bebe, what's nakakaiyak sa thank you? Do you appreciate? Bilisan nyo, nahahawa na ako. Ako din. Bakit umiiyak mo lang po yung sinasabi ko? Ate Pia, Happy 18th birthday. Naiiyak ako. Ako din eh. Naiiyak ako eh. andito yung kakausapin mo. Pia. Teka lang. Bakit may pag tayo? Ako na nga muna. Ikaw naman. Ladies first. Pi, alam ko, minsan lagi tayo nag-aaway. Lagi tayo. Minsan lagi. Minsan lagi. Lagi tayo nag-aaway. We've been so much. We've been... Ayun. Bakit basta, seryoso tumatawa? lagi tayo nagtatalo. Lagi tayo nagtatalo, but remember that wala akong ginusto be your best mo. And alam mo tayo, sabi mo, hindi ka namin love, but always remember that ikaw yung unang-unang baby namin. So, lahat ng love nasa iyo, okay? Iiyak na yan. Don't ever... Teka lang, makatipat ako. Makatipat ako. Love na love ka ni Mami, okay? Love you, baby. Makatipat ako, teka lang. May isa pa. Magkating isa. Okay, sige, lang. Pia. Sabi ni Papa, niliyak ito. Nangingin naman. Wala na yung ano po, moment. Pia, kahit na ano, lagi kitang pinapagalitan. Napagalitan kita palagi. Kaya napakabait ka. Napakabait ka anak. O, ikaw, kuya. Pia, Ah, ikaw na. matanda ka na te. Teka, makati yung mata ko tsaka ilong ko. Oh, sweet. Talaga mo silang dalawa. Pagpapabayan sa Ang sweet naman ng kuya. Nakakatawa kayo sa dito. So this is the last part of our program. Messages from Sophia's friends and long distance relatives, loved ones.
Expected niya na yun. So, Ano yan? yan na po yung program natin para sa 18th birthday ni Sophia. I hope nag-enjoy kayo. I hope umiyak din kayo. Ganun talaga pag may dibo, hindi mawawala yung iyakan. Ako, kumati lang yung mata ko eh. Talaga ba? Oo, tsaka yung ilong ko nangatira. Talaga ba? So, good night po sa inyong lahat. Good morning po dyan sa Amerika, sa Baka may message Northern yung Ireland. Message yung debutant, di ba ganun naman lagi? Oo nga, may Oh, sorry, wala pa palang message yung debutant. Lagi niya yung nakita ko. Tingnan niyo yung mata ko, oh. Thank you guys. Nag-enjoy ako. I love you all. Thank you sa pagbate. Thank you po sa lahat ng bumate. Stay at home po tayo. Thank you, Mommy. Thank you, Daddy. Thank you, Pio. Ako pa nagalit. I'm so proud of myself. Thank you sa lahat. Thank you, Mommy. Thank you, Daddy. Ang sarap ng sushi. Sinuswat sa yun. Thank you, Mama. Thank you, Papa. Thank you, Lola. So yun, thank you po ulit. Kahit na magulo, pero masaya. Thank you po ulit sa mga nag-join. Thank you po sa mga messages. Thank you po sa lahat ng sumusuporta kay Sophia. Thank you po for celebrating this one-of-a-kind birthday. Not everyone could celebrate this kind of birthday. Opo. So amid sa COVID-19, nakapag-celebrate pa rin tayo. Thank you, Lord. Thank you po kay Lord. At binigyan niya tayo ng chance para makapag-celebrate ng 18th birthday ni Sophia. At makasama namin kayo kahit na tayo, social long distancing tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sabi ko, ayun po. Sana po sa susunod may totoo ng gathering.